Hi guys! My name is Kenny. Happy New Year and welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm going to teach you how to doggy. Charot! For today's video, ang gagawin natin guys is tuturuan ko kayo kung paano mag-cut crease. Alam ko kasi na madaming tao yung nahihirapan siyang gawin kasi feeling nila mahirap siya, but in reality guys, super dali lang niya. Actually, feeling ko nga after yung panoorin tong video na to tapos, subukan nyo lang siya ng parang 2 or 3 times. Pero basta, after nyo panoodin tong video na to, mag-practice lang kayo ng parang 2 or 3 beses. Then after nun, I'm very sure guys, kayang-kaya nyo na siyang magawa ng paulit-ulit without watching my video. Etong video lang na to ha, pero yung iba, please, utang na loob, panoorin nyo. Para makita nyo talaga yung details ng eye makeup na gagawin natin today, tsaka yung mga chismis sa aking fez. Eto guys, lumapit na ako sa camera. By the way, yung eyeshadow palette nga pala na gagamitin natin for today's video is itong Bilena Total Effect Eyeshadow Palette. But, baka gamitin ko din tong Uncover 2 palette kasi may kulay dito na gusto kong gamitin for today's look. So, ayun. I'm going to start by priming my lid with a concealer, and yung gagamitin ko today is itong Maybelline Instant Age Rewind Concealer in the shade Light. This part is actually optional, so kung ayaw nyo siyang gawin, okay lang din. Pero for me kasi, feeling ko, mas maganda kapag ginagamitan nyo ng primer yung lid nyo bago kayo mag-eyeshadow kasi mas nagpa-pop yung kulay ng mga eyeshadows na ginagamit nyo. Kasi minsan kapag bare skin lang, hindi ganun kakapit or hindi maganda yung kapit ng eyeshadows. So, kung gusto nyo talaga na maging sobrang intense and kitang-kita yung kulay nila, mag-prime kayo ng lid. Pwede din naman kayo gumamit ng eye primer kung meron kayo. Pero for me kasi, feeling ko parang pareho lang naman sila. Same lang yung effect na binibigay niya, kaya ayun. Nasa sa inyo na kung anong trip nyong gamitin, kung concealer ba or legit na eyeshadow primer. This time, kumuha naman tayo ng eyeshadow na kakulay ng skin tone natin or kaya ng translucent powder. It's up to you na guys kung ano yung gusto nyong gamitin. So, yung sa akin, ito yung gagamitin ko. And what I'm gonna do is, isaset ko lang yung area na nilagyan natin ng concealer. Yung ibang tao, kapag ka nagpa-prime sila ng lid, hindi na nila sinaset ng concealer kasi mas intense yung pigmentation. Kaya lang kasi for me guys, feeling ko kapag ka-beginner kayo tapos ginawa nyo yon, baka mahirapan kayo mag-blend. So just to make sure na hindi kayo mahirapan later, pagdating sa blending, ang gawin nyo is, iset nyo na lang yung lid nyo. Tapos, ang gawin nyo lang guys is, hawakan nyo yung area na nilagyan nyo ng powder, and kapag hindi na siya malagkit or taki rumba, charot. Kapag hindi na siya malagkit like this one, so ayan guys, wala na akong nararamdaman na lagkit factor kaya okay na siya. For my transition color, yung gagamitin kong shade from this palette is this one, and yung brush na ipang-a-apply ko is yung Zoeva 228 Luxe Crease Brush. So eto na guys, kumukuha na ako ng first color and fina-focus ko lang yung product sa pinaka-tip ng brush. After that, what I'm gonna do is ilalagay ko lang siya directly sa aking crease, and since hooded yung aking lids, ang gagawin ko is, itataas ko siya ng konti. Feeling ko minsan dito nahihirapan yung ibang tao kasi kapag nag-eyeshadow sila, ang ginagawa kasi ng ibang tao kapag naglalagay sila ng eyeshadow, tumitingala sila or kaya tinataas nila yung kilay nila, tapos kapag bini-blend na nila, halimbawa tapos na sila, kapag dumilat na sila, natatakpan na siya. So para sigurado talaga nakita yung eyeshadow na nilalagay nyo kapag ka dumilat kayo, especially kapag ka hooded yung mata nyo, siguraduhin nyo na kapag ka nag-eyeshadow kayo, minsan titingin lang kayo ng diretso. Tapos, tsaka nyo ilalagay yung eyeshadow para sigurado talaga na yung placement niya sobrang perfect and talagang kitang-kita. Huwag kayong magre-rely or aasa sa pagtingala or pagtaas ng kilay kasi, yes, maganda siya kapag nakaganon kayo pag nakatingala, pero pag dumilat talaga kayo, wala. Nawawala yung eyeshadow. By the way, for this look guys ha, hindi ko nagagawing winged yung dulo niya. So, ang gagawin ko lang is, susundan ko yung shape or yung hollow ng aking crease. Ngayong tapos na tayo sa may transition color, ang gagawin ko naman is, lilipat ako dito sa may Uncover 2 palette and kukunin ko tong shade na to. Etong burgundy shade, and yung brush na gagamitin ko to apply is itong E03 from Ate Ann. Medyo ma-fallout and powdery itong eyeshadow palette na to, kaya kapag naka-foundation na kayo, mag-bake kayo ng under eye, so lagyan nyo lang siya ng madaming powder para kapag may bumagsak na eyeshadow, mabilis nyo siyang matatanggal. For this color naman, ang gagawin ko guys is ilalagay ko lang siya ng mas mababa dun sa may first one, and ifo-focus ko yung product sa may outer part. Since nga ma-fallout to guys, ang gagawin ko is ipapress ko muna siya tapos maya-maya ko na siya i-blend. So pagdating sa ganitong klaseng eye makeup guys, sobrang importante talaga na fino-focus nyo lahat ng color or yung pinaka-dark sa may outer part kasi yun talaga yung ganap. Hindi ko alam sasabihin ko, I'm so sorry. Pagdating kasi sa cut crease guys, talagang ang focus ng colors is laging sa may outer part. So, kailangan talaga intense yung sa may outer part kasi dito sa may inner corner, ibang shade yung ginagamit natin. Kaya, ayun, ang gawin nyo lang is, i-focus nyo lang i-focus or i-deposit nyo lang talaga lahat ng mga kulay sa may outer part. Paulit-ulit, di ba?
So kapag ganito na yung itsura ng eyeshadow nyo, ang gawin nyo lang is using the same brush, i-blend nyo yung edges para maging sobrang soft and diffuse ng kulay niya kasi hindi siya magandang tingnan kapag harsh yung edges or yung dulo. So ayan, i-blend lang natin siya. So dito sa may part na to guys, okay lang yan kahit malagyan siya ng eyeshadow kasi mamaya ikakat naman natin siya, lalagyan natin ng concealer so huwag na kayo mag-alala. Yung iba kasi akala nila kailangan paburahin mo yung eyeshadow dito bago kayo maglagay ng concealer pero kahit hindi naman okay lang kaya ayan, dead ma lang yan. This time, using a smaller blending brush, this one is yung E04 from Ate Ann. Ang gagawin ko naman is, kukunin ko tong dark brown shade, tapos, ilalagay ko siya sa may outer part ulit. By the way guys, munti ko na makalimutan, as you can see, pagdating sa brushes, habang pa-dark ng pa-dark yung kulay na ginagamit natin, paliit ng paliit yung brushes na ginagamit ko kasi, kung magkakaparehas ng size ng brush yung gagamitin natin, naghahalo-halo yung mga shades ng eyeshadow na ginagamit natin, so, para sigurado talaga na lahat ng shades na nilalagay natin, kitang-kita, dapat habang pa-dark ng pa-dark yung ginagamit yung kulay, paliit ng paliit yung brush na gamit nyo. So, ayun nga, gamit tong E04, ang gagawin natin guys is, ilalagay lang natin or ifo-focus yung dark brown color dito sa may outer perimeter ng eyes. And, of course, idadrag natin siya paloob. Pagdating sa part na to guys, nasa sa inyo na kung gano'ng ka-intense yung gusto nyong gawin. So, for me kasi gusto ko talaga intense na intense yung pagka-dark ng outer part para sigurado talaga nakitang-kita yung mamaya, cut crease na ilalagay natin. So, ang gagawin ko is, i-build up ko lang yung kulay hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong intensity or opacity ng dark color. Nakakaloka! This time, ika-cut na natin yung crease and para ma-achieve or para magawa yon, gagamit lang tayo ng concealer. So pagdating sa concealer guys, I highly recommend na ang gamitin nyo is yung hindi sobrang labnaw and hindi yung sobrang lapot kasi kapag ka sobrang labnaw nung concealer na ginamit nyo, sobrang watery, pangit yung kakalabasan niya. Tapos, kapag ka sobrang lapot naman ng concealer na ginamit nyo, nagiging cakey yung area na lalagyan nyo tapos hindi din maganda yung kakalabasan. Dalawa actually yung concealer yung favorite kong ginagamit na pang-cut ng crease and yung dalawang yon is itong Maybelline Fit Me tsaka yung Age Rewind. So kapag may concealer na kayo sa likod ng kamay, ang gawin nyo lang is kumuha kayo ng flat synthetic brush like this one. Ano lang to actually, fake na Zoeva, yung sa Divisoria. So kahit anong synthetic flat brush, okay lang naman. Tapos, kuha lang kayo ng concealer. Make sure din guys ha, na hindi sobrang dami ng concealer na ilalagay nyo kasi kapag dinamihan nyo naman, baka maging messy. So, mas okay na yung magdagdag kaysa magbawas. Kaya, magsimula muna kayo sa konti. Sa lahat ng mga friends natin dyan na hooded yung lids kagaya ko, eto na yung trick na kailangan nyo tandaan at matutunan kasi guys, I swear, super laking tulong niya. So, ang gawin nyo is, ilagay nyo lang yung concealer dito sa may part na to, as in sa may pinaka-lid lang. Like this one, konting-konti lang muna. So, kapag ganyan na guys, ang gawin nyo lang is, gumanon kayo. Or kaya, tumingin kayo sa taas, and kung saan tatama yung concealer, like this one, as you can see, nakat niya na yung crease, super bilis. Ayan na yung susundan yung guys, susundan yung shape. Kasi kung hindi nyo susundan to tapos mas mababa yung cut crease na gagawin nyo, kapag nilagyan nyo siya ng shimmery eyeshadow tapos dumilat kayo, magta-transfer siya. Papangit yung cut crease nyo, maniwala kayo, kaya kailangan sundin nyo tong shape na to. Yung ibang tao, after nilang maglagay ng concealer sa may crease, ang ginagawa nila is naglalagay sila ng dark na eyeshadow or ng dark matte eyeshadow sa may outer part. But for me kasi guys, may mga times kasi na kapag pinatungan nyo siya ng matte eyeshadow, nagiging patchy and pangit yung itsura niya. So sa akin guys, ang ginagawa ko na lang is pinapatungan ko muna ng shimmery eyeshadow yung may concealer tapos tsaka ko ginagawa yung outer part. Para iset yung area na may concealer, ang gagamitin ko from this palette is this one. And yung brush na gagamitin ko is a flat synthetic brush lang. So any brush will do naman dito sa part na to, just make sure na sobrang nipis and flat nung dulo niya. So I'm picking up the eyeshadow lang and what I'm gonna do is ipapress ko lang siya dito. Sobrang importante na flat yung brush na gagamitin nyo dito sa may part na to para sigurado talaga na makuha nyo yung shape kasi kapag ka fluffy yung ginamit nyo, pwedeng maging sobrang niya, messy and sabog-sabog. So para sigurado talaga na mabilis nyong magagaya or masusundan yung shape ng cut crease, gumamit kayo ng flat brush. Kapag ganito lang yung itsura ng eye makeup nyo, kumuha lang kayo ng mas maliit na blending brush and i-pick up nyo yung dark brown na ginamit natin kanina. Kita nyo ba sa camera? Wait. Wait. Itong dark brown na to, kunin nyo lang siya. Tap off the excess, tapos i-blend nyo lang yung edges para mawala yung harsh lines and para mag-merge yung
lid color natin sa may outer part. Basically, para gawing mas soft and diffused yung transition kasi kung hindi natin siya gagawin, sobrang messy guys. Ang kalat, hindi maganda. So, ayan, i-blend lang natin siya. Also, make sure din na sobrang light-handed nyo lang sa part na to kasi kapag sobrang bigat ng kamay nyo, hindi maganda yung blending, hindi maganda yung transition. Diba, as you can see, mas mas soft and parang unprofessional nung itsura ng pagka-blend. Actually, naman it's all about blending. So, kung gusto nyo talaga na sobrang ganda ng kalabasan ng eye makeup nyo, dapat huwag kayong tamad din na mag-blend kasi at the end of the day, sa blending talaga nagkakatalo. To save time off camera ko na tinapos yung eye makeup. So, ang ginawa ko lang naman is, tinapos ko yung left eye ko, naglagay ako ng false eyelashes, tapos, ano pa ba? Tinapos ko yung, bakit ako nag-ganon? Tinapos ko yung lower lash line. Final tip na ibibigay ko sa inyo pagdating sa cut crease is, kapag ka-feeling nyo hindi ganun ka-perfect yung shape ng cut crease na nagawa nyo, kumuha lang kayo ng angled brush. Using the brush, ang gawin nyo is, kumuha lang kayo ng dark brown color, tanggalin nyo yung excess, tapos, i-place nyo lang siya dun sa may area na feeling nyo hindi ganun ka-perfect para mas maging intense and talagang prominent yung cut crease na ginawa nyo. This is the finished eye makeup, guys. Hopefully na-enjoy nyo tong video na to and sana kahit papano may mga nakuha kayong tips and tricks pagdating sa paggawa ng cut crease. If ever nagawin nyo yung makeup look na ginawa ko sa video na to, of course, don't forget to tag me sa mga Instagram and Twitter post nyo para ma-repost ko sila. Anyway, that is it for today's video, guys. Thank you so much for watching and I will see you all on my next one. Bye, guys!